Magre-repair tayo ng washing machine na kwan guys. Na-remedyo na natin dati. Pero nanapan natin siya ng piyesa sa junk shop. Yan oh. Ay sana nagkakon pala ng mga bubote. Nabili natin siya ng 300. Yan. Kinuha ko na yung mga kailangan. So LG rin to guys. Pero ibang model. Kaya kinuha ko yung piyesa niya para ilipat sa mga sira nito. So, ito, yung remedyo ko. Tatanggalin ko ulit. Tapos yung dalawang switch dito, ito, sira. Re-remedyo natin ulit. So, tara, let's go. Ito, magagamit to kung may siras pa siyang iba. Pero good naman sa pyesa. Nasa pindutan lang ang sira. Habang pinapainit natin yung soldering natin guys, lusawin na natin tong mga dinikit natin. Habang maaga pa. So, pipili tayo ng goods na, ano dito guys, na yung goods na pindutan sa mga pyesa natin. Lobat yung tester natin, kaya dito na lang tayo sa continuity. Pero itong resistor guys, na-testing ko to, good tong mga to. So, ito, goods. Ang tingin ko, nag-open tong itong isa, yung nabili natin. I-recheck natin kung baka hindi siya na-edikit. So good. So ang susunod naman itong dalawa. Pero kung okay yung tunog ng tester. So parang good naman siya guys, no? So sumagad siya ng 0, no? Pero ang pagkatanga ko kung may output pa rin siya, oh. So subukan natin palitan to kasi pagpipisa lang naman natin siya. Kasi may pumapalong mahinang voltahe itong isa. Pero yung ibang tinesting natin wala naman. So yan, tanggal na. May try natin kung magkukontinue dito. Kung wala, nasa board. Ay, board yung may tukuan. So hindi na. So may nagkakuan pala dito guys. May continuity pa rin. So kaya pala pag pinipindot siya, hindi gumagana. Pero papalitan na rin natin yan. Naglulot. Sa transistor tayo naman guys. Ay, itong mga resistor. So, lahat ng papalitan dito ay papalitan ko. Dito ay papalitan ko. Ng papalitan dito ay papalitan ko. So, tapos na. Tatakpan na lang natin to. Didiretso tayo dun sa video. Pag pinanda ay nakalagay na sa mismong kanya. Pupunta tayo doon. So, tara na. Magic yan. Nandun na tayo agad bigla.